Full storage. Stock pipe. Kung titrain lang, ano ba ito tayo? Pero magbabak na siya. Okay. Tinugig yun. Sunog. Tanggalin ko yung speaker. Oh, yan ha. Oh. Full storage. Ay, kaya na. Gamawa ka na. Out mainit ha. Kipit dito sa ilalim din eh. Di ba may bakal? Oo. Sound check ng JBTV3. Okay, game. Dito sa 13.8 doon sa kabila, doon mo itutok sa kabila. 14.30. Okay, wala itong remark, ha? Stock setting. Okay, so yan, DPT na. Tingnan natin lahat para alam natin nangyari. Papakita natin. Ayun, okay. Ayun naman yung ano, engine temperature, okay. Idle speed, okay naman yan. Tapos air fuel dito 13.8. Hindi siya erratic, consistent naman. Okay. Ano lang mo na? Set A lang mo na? Set A. Mid yan, mid open.